Mabilis at mabisang pagtugon ng kapulisan sa mga emerhensiya. Binigyang-Diin para sa detalye kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Binigyang-Diin ang pagpapanatili ng kaligtasan ng publiko mula sa mga emerhensiya o peligro sa pamamagitan ng mabilis na aksyon sa kinauukulan. Ayon kay Police Regional Office 1, Acting Regional Director Police Brigadier General Dindo Reyes, hindi sapat ang mabilis lamang. Kailangang ito ay wasto at nararapat na pagtugon sa gitna ng mga nirerespondihang insidente o kaganapan ng mga kapulisan. Target ngayon ng hanin ng kapulisan sa Rayon 1 na maiprioridad ang kailan lamang ibinabang kautusan ni PNP Chief Nicholas Torre III na 3 to 5 minute response time sa mga itinatawag na emergency mula sa nasasakupang mga lugar. Dagdag pa ni Reyes na tinutukoy na ngayon ang ilang mga lugar sa riyon na nangangailangan ng mas pinalakas sa police presence upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng mga residente. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.